si taxi. Good morning. Welcome back sa kalsada. Sakpalin. Drive safely. Ayan. Good morning. Pumunta tayo sa main office na yan. Hintay na lang sa Buendia. Magandang umaga po sa lahat ng aking subscriber at sa mga viewers. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe po kayo sa aking channel. Pinutin lang po ninyo ang subscription button at ang bell para sa notification. Maraming salamat po. Alagay, samahan niyo po kami sa aming paglalakbay po doon sa Makati main office. Bakit? Wala yung mic ko. Top line. Jokno Boulevard. Sa Buendia Seaside Boulevard. Seaside Boulevard, corner Central Boulevard. Masyadong malubak
sa Buendia. Buendia. Regarding sa pagdadrive, marami hindi nag-iingat sa kalsada. Basta na lang po, para sa kaya po niya, kita niyo nakamotor galing sa kanan at saka yung jeep. Manatili lang po tayo sa ating linya para marami kasing U-turn slot kaya medyo nagkaka-traffic. Ayan, malapit na po tayo sa Buendia LRT. Medyo matraffic na yun dito ngayon sa Buendia LRT kasi mag-i-December niya, kahit saan dumaan medyo tukod talaga yung traffic. Ay nako, mga nakamotor, singitan na singitan. Tricycle. Nagising yung kasama ko. Right sa tricycle. Dito po tayo dadaan sa Pinhan Street. Diretso ng lusot po tayo ng Makati Medical sa likod. Saka pa rin po ng barangay Palangan, Makati City.
po natin at mga viewers na nag-apply pupuntang abroad. Napakarami pong agency rito sa Finlandia Street, Makati City. Puntang Kuwait, Saudi. Skyway, pwede po kayo naman dito alternate road, kakanan po kayo dito sa Batangas Street, Balanan. Skyway via Labang. Hypermart, Buendia, corner Finlandia. Magchat-chat din sa akin. Wala pang cellphone. Nandito na po tayo sa Buendia. Buendia Street. Kumanan po kayo na yan papunta ng South Super Highway via Labang. Ang hari ng padala. Nahulog po ako yung kanyang cellphone dahil nakatulog yata. Dito tayo dadaan sa Helpoyat Buendia. Tapos itong 101 ways na to. Project ni Julius. Malapit na, no? Sino kaya PM ngayon dyan? Makati, the business central of the Philippines. Ayan, nagtataas ang mga building. Nasa Helpoyat po kami ngayon. Buendia, Makati. Stop and go ang traffic dito sa ngayon. Medyo mabigat. Dito po kasi maraming stop line.
po ay 907 morning. Again lang po sa mga viewers na hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe po kayo sa aking channel. Pinutin nyo lang po ang subscription button at ang bell para sa notification. Ang inyong pong kasama sa kalsada, Buhay Driver po. Isang magandang umaga. Nandito na po tayo sa kanto ng Buendia at Chino Roses, Makati. RCBC Building, Ayala Avenue, corner hill po yan. Malapit na po tayo. Andiyan po sa side na yan yung Makati Medical Center. Merry Christmas, Makati. Katrapang driver, yan po sinusundan natin ng delivery ng nyog. Galing po ng probinsya to siguro. And next stoplight, Ayala Avenue, corner Buendia. Makati Central Post Office. Ayan po. Sa likod po niya ng Makati Central Fire Station. Ayala Avenue Extension. Pero sa ngayon dito po tayo sa Buendia. Punta po tayo ng Jupiter Street.
Garcia, corner Jupiter Street, Makati City.